advertisers and supporters at mga kapuso natin. Ah, mga kayor, maray. maraming marami, salamat po. Ito po ang grand na Sabado. Yes! Isa na namang Sabado, hindi natin malilimutan. Lahat ng ito ay alay namin para sa inyo mula sa pamilya ng taping. But before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe at hit mo na rin ang notification bell for more showbiz updates. And please don't forget to hit all para ikaw ang una-una makakapanood sa lahat ng ating mga updates. Bago tayo magsimula sa ating updates for today's video, inais ko po muna of course magpasalamat sa lahat ng mga legit viewers, subscribers, at ng lahat ng mga legit na nanonood at sumusubaybay sa lahat ng ating mga updates. Maraming maraming salamat po. And for today's video, na nga pag-usapan at nagte trending pa rin po sa social media ang uh, maagang pamamaalam ng Tape Incorporated sa ta ng pinakamasaya sa GMA Network kung saan itinuturing na meron po silang black time agreement dito so napaagang nga no at base po sa mga lumalabas na balita na ang uh, Tape Incorporated at ang uh, GMA Network ay maglanabas ng kanilang opisyal na statement patungkol sa isyo ng tahanang pinakamasaya. So according po kay Atty. Abraham Gerdoke, ngayong March 4, 2024, ay magalabas na ng statement ang GMA Network patungkol dito. Ang Tape Incorporated na pag-aari ng mga haluswas ang producer ng taan ng pinakamasaya, nakaka-alarma kasi ang turn of events mula nitong Sabado. Nag-iiyakan kasi sina Isko Moreno, Paulo Contis, Buboy Bilyar, mga pangunahing host ng Tahanang ng pinakamasaya sa nakaraang episode. Palaisipan sa mga viewers at netizen ang tagpong yun, Viewing Wild Expeculation, na yun narolas ang episode ng TP. Nitong Sabado rin ay burado na sa Facebook ang TP as in sign-off na ito. Sinumuka ng isang reporter na malapit kay Paulo na magdala ng message. Ani ni Paulo abangan na lang daw ang official na payad ng network at ng Tape Incorporated. Sabi pa ni Paulo abangan na lang daw ano dahil parang uh, ayaw niyang magsalita. Maging ang legal counsel na kumakatawan sa Tape Incorporated sa kaso nito, sa TBJ na si Atty. Maggie Abraham-Garduque ay clueless kung ano ang ihahayag ng dalawang partido. Hindi may iwasang itanong kung may kinalaman ba ang 80 million na pagkakautang ng Tape Incorporated sa GMA. Basi po sa mga lumalabas na balita ay hindi 80 million kundi 800 million. Sinyalis ba ito ng sisibakin o sinibek na nga ito sa ere? If so, paano na ang supposed contract ng Tape Incorporated sa GMA na effective hanggang December pa this year? May chismis na pa replay daw munang e-ere ng TP. Ano kaya ang epekto nito sa HO time na umi-ere sa GTB? Ito kaya ang ipapalit sa baka babakanting time slot ng TV. Ang lahat ng mga katanungan na yan ay sasagutin ngayong araw na ito, araw ng Ludes. Samantalang sabi po ng ilan, ay angkop na angkop nga daw di umano ang uh, kasabihang nasa TBJ ang huling halakha. At dahil po dito, marami pong naglalabas ang mga spekulasyon na at inaantayan no, yung uh, statement po ng GMA patungkol sa isyong ito. At base po sa mga lumalabas, na ang tape mismo ang umayaw pero ito po, pakinggan natin po sinabi nung dalawang uh, baklitas na ito sa kanila pong update. Panoorin natin ang audio video na kasi ito. Kasi nga, Mare. Magpapaalam din. <laughs> Last Saturday, Mare, naganap nga yung, ano, yung episode ng uh, tahanang, pinaka tahanang, pinakamasaya. Na naging tahanan daw na pinakamalungkot dahil Oo. nga, hindi man formal, Mare, pero Oo. Tula, nagpaalam na nga Correct. itong uh, tahanang pinakamasaya. Yung nga yung pinagtataka ng mga tao, Mare, kasi mm. nga, di ba, ang alam ng lahat is meron pa sila hanggang December Pero wag of this ka. year. May nakausap ako mula sa produksyon ng Tahanang Pinakamasaya oh, kahapon. Ano daw ang sabi? Ang chika mare ay magpapahinga muna ang Tahanang Pinakamasaya. Oh. At mare, nalaman ko na tinerminate pala ng GMA7 yung kontrata nilang black time. Oh. Yeah. Ngayon mare, tinatanong ko, anong balak nyo? Saan kayo ano? Alam mo, chika ang nasagap ko dyan. Anes, Bakit tinerminate? Bakit? Ang laki daw ng utang sa yes, GMA7. Yes, yun ang chika-chika. Ang -chika. laki daw yung juta. Um, parang umabot yata na uh, 800, ba? 800 million. Ang laki ano. Kaya pinerminate na yung kontrata na dapat daw hmm. hanggang December pa. Kaya lang hindi na nakakabayad na. Choro. So parang alam mo yun. Bakit tayo bumubububub? Ang nagustuhan ko lang dito, di ba? Siyempre lahat naman oh. ng na pagpapaalam ay malungkot. Oh, oh, Oo, naman. Ah. Lalo na hanggang December oh, oh. pa sana yung kontrata nila oh, oh. pero chinugi bumubub oh, oh. nga. Pero Mario, alam mo na pag alaman ko dun sa, oh. ano, sa isa sa mga pro, nasa production nila, oh. nababayaran daw pati ang sahod ng mga tao nung mga ano kasi starting yes. today eh mm. parang ngayon araw yata magbibigihin ng opisyal oh, na pahayag oh, daw ang Taping Incorporated at gma, GMA. 7 mm -hmm. pero for the meantime parang replace yata ba Yes or movie daw ang ipapalabas muna sa oh, oras ngayon. nila Talagang movie marathon ganun nakakaloka hindi cheesy Pero may po sa source na lumabas dito po sa pinaka isa sa mga kakakilala Nitong mga host na ito ng Energy FM na naglabas ang statement niya, sinabi niya po na hindi po TP ang uh, nag, uh, parang nag-end ng kanilang kontrata o tahan ng pinakamasaya. Ang GMA daw rito umano ang nag-cancel. Ng, uh, ng kanilang kontrata or black time agreement na dapat e magtatapos ng December at isa sa mga kadahilanan dahil po sa napakalaki at numulobong utang ng Time Incorporated sa GMA Network pero base naman sa mga lumalabas na ang TIP mismo ang sumuko dahil sa laki ng mga ginagasos po nila sa araw-araw na pag-ere po nila sa GMA So kaya po ang sabi po ni Atoy ni Maggie Abraham Garduque sa kanyang statement na maglalabas daw di umano ng statement ang GMA at ang Taping Incorporated patungkol sa issue. Kasi nga ba diba parang nadadrug kasi yung name ng GMA patungkol sa mga baday na ito. Pero pagkatapos ng umere ng uh, tahanang Tahan ng pinakabasaya yung kanilang last episode no Saturday, March 2, ay tunuyan na nga po na inalis or kinansila na nang taping incorporated ang kanila pong uh, YouTube channel, Facebook page na, na nakikita at na-search pa sana sa Facebook pero this time burado na po siya. So naging emosyonal naman po ang paalamanan dahil uh, talaga makita natin sa mga videos and photos sa lumalabas na nagiiyakan nga sila no nagpasalamat sila sa mga sponsors pero isa lang ang masaya dahil si Cisco Moreno po ay i ng GMA dahil base po sa mga lumalabas sa balita na ang TikTok lah ang ipapanet ng uh, GMA Network at hindi ang Ed Showtime. Ibig sabihin ang Ed Showtime po ay mananatili sa GTB at ang noon time program po ng uh, nasabing network ay TikTok lah. Na pagmamayari din mismo ng GMA So yun po yung mga lumalabas sa balita Hindi natin alam kung saan papasok don. itong si Isco Moreno Kasi siya po yung talaga yung isa sa mga talents po ng GMA Na gusto nilang i-maintain sa program Dahil sa lahat kasi ng mga hosts na meron ng tahanang pinakamasaya Si Isco Moreno, isa sa pinaka-favorite ng crowd Eya siya po talaga yung gustong hemente ng, ng uh, GMA. So abangan po natin ngayong araw, pati po ako nag-aabang yung magiging uh, statement ng GMA Network patungkol sa issue na ito. At mismo si Atoy ni Maggie Abraham Garduque ay walang mainabas no, na dahilan. At kung ano ba talagang i-announce ia di umano ng GMA at ng Tape Incorporated dahil according to them, na mutual decision daw ang naging uh, Desisyon kung bakit po biglaan ang pagkawala ng shoe. So that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe. And please don't forget to follow my Facebook page, DarEd's TV. God bless everyone!